pala yun. Tinitignan kita habang wala ka na. Ay tagal na ako nag-isip at nagtan. Makita ka tapat muli kang magkat. Ngayon nangyari na ako ay namutan. Walang masabi, kumusta ka? Kumusta ka? Ang dapat sabihin nila, marahil ay nagmamahal ka ng totoo. Sabay katulad mo, tayong dalawa, mahal kita. Walang banal. Kumusta ka? Narawag ko pa. Pwede peregrina na, be. Apa to? Medyo tayo.